mga kasambahay o para mabalanta kung sino dira nga mga kasambay ang nabiktima. Karamo sa mga nagreklamo ginapabayaan sa mga amo nila, way man ginatagan increase sweldo, way man hindi masapakan masami, kati hindi man ni-organize ang kasambahay. Action Hotline. Way man isang ka leader sila nga magtipo, no? May meeting ta monthly ta, ma-update ta, kung ano da. Way na ya. Tiyano pa kung kaisa, masami nga nagaka-left out ini nga grupo. Pero check na to na, be, magluwas sa legal remedy, nano subong ang mga plano, nano mga update dito sa counterpart na sa nasyonal. Oh, believe ko, gusto ng Visayas na may pinakataas nga propose. Okay ni siya sana isang mga kwan sa mga mamumugon. Pero mga negosyante, huga kililiwi, baba ng ligad, huga lalain sila mo, di makon mo yung recovery, road to recovery pa lang, why pa magka-recover, baldahon ka naman sinikuning kaso. Uy, ang good news gani, kahapon may ara, no? Pagnubo sa presyo sa petroleum products, tigaling kay kagamay. Online sa hotline. Basi ginapatilaw lang kita sini, and then sunod nga mga sinimanas, Martes naman, basi may taas naman bla. We have Sir Frank Carmon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, ang ilas ni Chief Executive Officer, at the same time sa Visayas ang nagapamuno man sang PCCI. Sir Frank, how are you? Oh, Art, mayong aga. I'm good. Yeah, go ahead. Thank you for the time. Sir, samtang gaulat kita no kay duway paginman dito sa national sang penalty on the discussion kag desisyon sang komisyon dito parte sa sining taas ang sweldo gihapon, and I know nga may mga kwan pa na mo i-publication pa nga requirements and all before pa nga ma-implement kid formally. Subong sir na no ang kwan dito, update from national? Amo na subong ang gina-follow up namon diri sa Region 6 na wage board kung matagaan kami kopya sang ila nga wage order nga contractual bala na padala na dito. Oo, kahapon the whole day kami ga-follow up, why gid sila ka reply tanaw namon today. Okay. Kinanglan ang kita magiyo, may ginakapitan ka bala nga official na papel man. Diba sila sa fake news man lang ato na babasa. Doon na. Social media, bog daw hindi mo na mapatihan. So, amo nang una. Now, once we have that official document, we will, the laws allow us na pwede kami ka-appeal dito sa National Wage Board Commission. Oo. So, masulat kami appeal na kung pwede di anay ibalik yan di anay sa Region 6 most likely kag estudyohan liwat, no? Involved na this time ang mga negosyante na gidya sa Region 6. Iti sila na yung kabalo sa sitwasyon mo sa pagpadalagan sa aton ekonomiya din. Daw amo na bing ang subong ang kwan. So ginastudyohan namon, research kami, ginalantaw namon ang mga kwan, no? Layi kung paano mag-appeal to na everything. So we're drafting now, we're studying, and we will be drafting our appeal dito sa Wage Commission. Yes, sir. Sa Judicial na sa Wage Commission, the 14 na sila sa Judicial Court. Okay. Kaya aga ang kita sini. Tungod guys, sling na mo bla ang timing sining wage increase. We're not against the increase. In fact, nag-uok except lang not this time, meaning the first two quarters ng 2022. In fact, let's sit down on the third or fourth quarter. Wala pa gani ni ka-recover, ginabati-bati pa ni siyang pandemya. Wala pa, at siyang bagay, pa gani pandemya, no, ng insecurity. Dugangan pagit siyang audit, dugagan pa minsan agato, nagdalog na gid ang problema sa mga negosyante. Tumulod pa ni ang Rosso sa Ukraine nga crisis na way takabulusan na yung katapusan. Kung ginahambal mo na, pamati ko nga sige lang ang crudo sa kakanaog. Tungod sina siyang crisis ni siyang kuwana. Siyang, madabot, di na siya dugay-dugay, madabot na siya sa call. Oo, mapiktuan.
Subong ang atong peso dollar, nga exceed, gadabot, madabot na 53. Okay. Subong ga 52.50 na. So, it's madagadugang pag kada magbakal ka dolares, ang imo nga ginapuan mo. Nga ginagayad to. In short, instead of $1, tani, 45 lang o 48. Subong mangita ka na 52.50, nagadamo ang gasto mo. So in short, all of this, kapatong-patong ang problema. Nga why pa, uson, why pa katindog, why pa katungkong bago administration, why pa tagali ka bago, kung di naman yung direction sila. Okay. Kaya naman all of this, plus ang kadako sang increase na ginapangayo na din-aprobahan sa Region 16, sa amin, magda-untat in recovery effort ta. Hindi ta sila makatindog liwat, damo sila sa mga negosyante. Kaya wala pa kabre, hindi na lang anay magabre. Kung mag-amo mo lang ng increase ni Sintiso, sobra, 110, no? Ang ilang baguhon, kada adlaw. Kagatong nakaabre, si maminsar na siya. Instead nga, ubusong ko na pabalik nga ako ng empleyado, tunga-tunga lang nga na yan. Tunga 15 days. So, in short, wala magyapon epekto sa empleyado. Nato ni. Kaya na ang employer, imat mo lang namon sa nakita namon ng income mo, alang-alang gamita magasto 2,000 ko na income mo, 1,000 ko na maputo ta. Oo. Taking away pa income. Ikaw, Art, and negosyo ka man siguro. Di ba lalo man siguro nga, pagit, why kwarta ang tao. Naglagaw man, why manggabakal. Kung gabakal man, ang budget siya, tunga lang. Tinot man ang tanan mo. Iwan sa kabalo, din padalaga mo sa aton nga ekonomiya mo. Okay. In fact, start kami gani, with this Russian crisis tungkol ng fuel problem, this will run for another year or two. Okay. With this kind of prices, with this kind of fuel, so sa Friday, mas storya kami gani, parte siyang ining oil, sa PCCI na national. Kung ano ang recommender namon sa gobyerno, parte sa oil kag sa power, electric power. Iti, amunin siya ko po. Kay Direction Negros, di mo double whammy kita sini. Naman, isa sang pinakadako nga kuryente sa bilog na Pilipinas na presyo, ari di sa Bacolod do sa Negros. Oo, ari kita between 10 to 12. Next kita Cebu 12 to 14, gati bit man to. No? Dugangan mo pa sang kamahalon sang sweldo. Masilig na lang ang mga ma-invest nga sa sulod makadto di. Hindi, nakamuya competitive. Di kami nakanegosyo sa inyo. Hindi kami nakabinansya. Okay. Hindi kami siyang iban. So in short, even our local executive are telling us now, we will not be competitive in attracting investors from outside. Even local investors will think twice before mag-open up sila or expand. Ang unang dako na problema ta, kung wala investors, kag wala dugang nga trabaho, so sakit ulo ang aton nga mga lideres lokal. Yes, sir. So kung may arang iban update, please keep us posted. Kaya parang babalaan tani kay... Yeah, we will. Kay Kabalo ka subong, mayara, balando nalipay, gulpiada, ang mga empleyado sa pribadong sektor, ti kung may mga tikang kamungay moon, amo na siyang pinakamasakit, gid sir, kay ti dogayam, hindi ang mga tao. Ang amo niya paglantaw, ang kinanglanon nga ang tanan anay makaobra. Hindi lang pwede ang iban obraya. Iba niya gutom kay way obra. Hindi pwede kinalan equitable pala riyo tanan. So first thing is ang tanan anay nga mga empleyado pabalikon ko makaobra. Oo, no? Then matamat recover, then matamat kita increase. Hindi pwede nga ato ang nakabalik. Sila yung mabenepisyo. Ito yung way nakabalik. Kaya nila kompanya nagsira. Gutom. Hindi pwede. Hindi na, dapat pala rin pala angay, no? Hindi pwede. Kailangan, abagahon tatanan silang nila ba? We will recover together. Hindi na niya pinalagyan, no? Hindi, pwede subo na yan. Sir, anyway, salamat sa time nung ginatag karon nga ga. Art, anytime, matawag ka. Kay sumuhunti, this is really critical period, nested yun naman properly. Hindi kita bala ma-technical, basi bala maglo, manifesto lang kita, singgit lang kita, kung manifesto. That's why we're going into the
gusto gid nga legal process using our existing laws kay nastudya namon na gusto man ang amon mga appeal, no? Aha. Oo. Sige. Salamat gid and good morning. Yes sir, sige sir. Sige, may mga galing. Action Hotline. Ayos